This Okay. is the hotel, and that is the hospital. Yeah. Hotel, the hospital. We just walk. Yeah. Oh yeah. Yeah. Oh. Right on. So It's just right there, babe. And free parking. So. Free parking in Batel. Yeah. This is Batel. My husband, work, and that is the hospital that I'm going to visit. Our Kabsat. Cathy. Over there. Oh, you know, this one, the hospital. What is that? The Ohio James. State University. The Medical James, Center. yeah. The James Hospital. James Hospital. Oh, your co-worker loves. I ain't my coworker, babe. Dakil ating hospital na yapo. Ni. Ang dakil. James Cancer Hospital and Salt Research Institute. Ohio State University. Ay, dyan, ikab sa tayo. Tani ikab sa atin. Ikab sa Cathy. Oh, we are here now at the top of the... Oh, here in the hospital. Apit taging English nga. Kinina. Ay, naitandanon ko man ito Ohio. Kininayo ko dito yung hospital ti Ohio. Adi diba? Adi office dala kay. Tagtrabaho. Tapos sa di hospital. Arte kami 18th floor ni. Ako. Wala. Ata Ohio State basta ito'y anti papasok ko dito ay outside is mga across ko na data ng building. Yeah. Pahinda jay. Di kami nga nag-park. Di lugan nila kayo ni. Gore ka ato ni, di lugan nila kayo ni. Tinga banda, tinatabunan data ni. Atapuno, di nga nag-park. Ang di color red di jay. Jay. Ito di kami nga nag-park. Kasi di lang. Tapos may first na ako ni Lakay. Nagpa-admit na makita mo talaga yung stadium ngayon. Wayne. Di ba, di na football, di ba? Wayne. Awan dito ay? Ano Ay, likod. ito'y across na lang. Kaso na natabunan di first, ngayon talaga makita mo yung buo. Ohio, kininayo, nationwide na tayo, mga kaibigan, mga kakabsat ko, nationwide na tayo, international. Ito kami Ohio Hospital. Ato'y asawa na ato'y kabsat tayo. Kit manungaal daw da dito nga stay to hospital yung kakaasi ato'y kabsat tayo. Awan pulos mit ti kasalitan na nga agbantay dito'y asawa na. Ato'y tirigat dito'y ibang bansa. Taawan ti kapamilyam. Wino asidig nga kabagyam nga pagdawatam ti tulong ko maapo. Okay lang ko makinyak ngim adama ti alalaga nga bakit kinlakay kin may nga oras ti travel. Kin di gito'y kapwa tayo nga Pilipino lang dito'y kat busy ti bibiyag damot nagrigat nga talaga. Ngim adama daddo mga Pilipino nga umay bisita kanyada kunana ni kabsat tayo kin adama ti daladalada nga makansi kayo. Speaking of makan ato mo da Gine. Ayo gininayo binalunag ti kabsat tayo ngim Kastila. Tapos manzanas. Ay talaga naman. Yung di kape na ibati di lugan. Sayang. Dati kurkuribit nga kalamansi kay orange ko. Tapos ini ka itlog. Dahil kasi tas pasalubong ko ang kakabsat yung kristalang mati kayak na. Ada iyawid ko damdama dati itlog ni Zach. Say hi kabsat. Thank you kabsat. Agyaman na mat kabsat ko. Pakatatag ka. Nakulay na ako nabibisina. Mangutang. Nagpindas tayo yan dani. Napintasak kita. Permi. Namiss ko ata nga rupang kabsat. Pero may kami di puyat ko sa kakon ko. Yung mga halata niya, haggard niya. Siyempre, filter. Filter is life.
Umay ko sarang kanang tigabsat tayo ne. Hindi man ko mga pagina nagpa-comedy, nagpakatawa. Tanay, kakaasi mo tikabsat tayo. Thank you, iti sandwich me. That's sandwich. Kita nyo matimbalan ko mo. Picture ka Nag-picture tama na eh. I-screenshot ko ito natin I-screenshot ko ito ba rin Sige. Kaya dati name tag mi ne. Diba? Naka-social tigita ta ne. Kaslahan ta mga Kaslahan ta mga sinupok na. Atin lang tinaibalong ko di kapsat tayo ne. Nalipata kagluto. Awang pang tulak na. Wow. Adabalo na, awang pang tulak na. Tinurong talatan. Tanay. Tinurong talatan. Awan ka na pantulak ko. Tinurong kami ito no. Mas palan kami. Mas saltik ka. Kasi mo natatay iyon noon eh. Bumaba. O sige, i-screenshot mo. Screenshot ko man eh. Okay natin. Mayatan. Mayapag. Nabibisina. Pero may oras siya mo ito. Mabibisina ko. Isa pa eh. Ato'y ti view from the window. Dito yung room na ito'y asawa. Ito'y kabsat tayo. Medical ano yan? Medical helicopter? Basta da nga entera nila kayo ide. From Kuwait. Ay, di ka mo lang. Basta yung bagana private plane. The first time ko Artoy Cafeteria. Awan nila kay ko. So, independent nagtata. Mabutingag sa gurder. Magpayatad dati yung kapsat tayo na. Agpasuro ano sa gurder tata. Ay, classic. Boy, classic na mo. Classic na. Okay. Nanderi. Ayan pa. Sige. Tiray ka. Kasilatan kakabsatan eh. Mabuti nga di card ko, baka matalbog. Malamon. Kanya kami na tayo? I know. Bagang ano, bagang mamumukan niya. Ay, kanya? Hindi nga. Thank you. Thank you. Ay, ko na manon tayo kanya. Ang ibabay tikapsa mo. Ito niya, bariya. Ay, kanya pa yata? Ayun. Kasi guys. Kasi nga, ano talaga, dapat istorya kakabsat ko Daging una nga. Panagamit eh. Ano dyan, machine, bending machine ide. Babay naman. Okay na nang kakabsat yaw. Naka-social kita ng igno-igno gana. Wala namin nga ipadas mo. Mabuti ang ipadas si card.